Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-follow, like, and share, tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon kontra masamang loob po. Napaka-importante po ito na magagamit nyo po sa araw-araw. Bago po kayo malis ng bahay ay siguradong maligtas po kayo sa oras ng kapanganiban sa mga hold-upper o sa mga iba't ibang mga masamang loob para hindi po kayo tutukan niya sa daan. Halimbawa po, naglalakad po kayo sa madilim na parte ng madilim at walang katao-tao. Usalin nyo lamang po ito at ligtas po kayo sa lahat ng kapanganiban po, sa disgrasya o sa mga masamang loob, hold-upper po. Manalangin ang isang Ama namin luwalhati at sunod po yung 9 times po. Usalin po lamang sa isipan at ipo sa dibdib. Narito pang orasyon po. Krudom Salom, Krudom Salom, Krudom Salom, Krudom Salom. 9 times po usalin at ipo sa isip, ipo sa dibdib ng pakros po. Salamat.